Zombie Apocalypse. Hello vlogs! Welcome to my guys! So, kumusta na po kayo mga minamahal kong mga kailyan? Medyo matagal-tagal po akong walang upload. Almost 2 weeks na kasi talagang busy po tayo sa trabaho natin. So, nandito po tayo ngayon sa Rural Health Unit ng bayan namin. Ito po yung Bangked RHU. So, bali ito po yung aking binabantayan 24/7. Bale, kararating po lang natin dito sa ating posting mga kailyan. Kagaling ko sa bahay, naligo, then kumain. Then after that, balik agad dito sa posting natin. So, ganyan po yung routine natin mga kailyan. Kaya medyo hirap na hirap po akong mag-upload ng videos ko. Kasi yung description kasi ng channel ko mga kailyan, cooking, Ilocano food and recipes. Yan po yung description ng aking channel. Kaya hanggat maaari, yung mga upload ko sana, puro pagluluto. Kasi nga, yun po yung description ng channel ko. Pero for now, mahihirapan po akong gawin yun kasi talagang busy po tayo sa trabaho natin. Kasi talagang pigaan mga kailyan. Ongoing po kasi yung vaccination mga kailyan. Alas 5 pa lang ng madaling araw mga kailyan, kailangan natin gumising. Tutulong sa pag-ayos-ayos ng vaccination site. Kasi maaga pong dumarating yung mga tao. Lalong-lalo na yung mga senior citizens, mga kailyan, maaga po silang dumarating, kaya kinakailangan nating mag-adjust para sa mga minamahal nating mga senior citizens. Sa totoo lang, medyo hirap na hirap din po ako sa aking kalagayan kasi halos hindi na ako makauwi. Hindi ko na rin mabisita si Tatang. Pero ganyan talaga, hindi ko naman po pwedeng pabayaan yung trabaho ko. Dito kami nabubuhay ng pamilya ko, kaya tiisin natin yung hirap mga kailyan. Kahit pa paano, masaya naman po tayo na nakakatulong tayo sa mga kababayan natin. Ngayon na nasa pandemic po tayo. So, bali, ang ilagay po kasi, ako po isang frontliner din mga kailyan. Mga frontliner So, bali, naisipan lang po natin mag-vlog para ma-update ko naman po yung mga minamahal kong subscriber dyan. Para kahit pa paano, hindi naman nila ako makalimutan. Baka nami-miss na nila ako. So hopefully mga kailyan, sa mga darating na araw, pag hindi na tayo ganun ka-busy, makabalik po tayo sa mga cooking episode natin. But for now, sana po wag po kayong magsawang sumubaybay at sumuporta sa aking channel. Mag 1 year na po ako this coming June. Pero medyo madami-dami pa po yung aking binubunong oras mga kailyan. Pero okay lang mga kailyan, wala pong problema dyan. Handa naman po akong maghintay sa tamang panahon para ma-monetize yung aking channel. So yun lamang po mga kailyan, isang maikling video lang po ito, just to update my dear subscribers out there. Kung sana po, huwag po kayong magsawang sumubaybay at sumuporta sa akin. Maraming salamat po sa mga taong nanonood ng aking videos at nagsusubscribe po sa aking YouTube channel. Hindi man po kagandahan yung mga na-showcase natin, andyan po kayo na sumusuporta kay Manong Ilocano. So that's all my dear countrymen. Ako yung pinagpapawisan na kasi medyo mainit po talaga. I need to open up the electric fan. Hanggang sa muli mga minamahal kong mga kailyan. At gaya po ng lagi kong sinasabi, may God bless us all mga kailyan.